What's up mga ka-shoppers? I'm Mar Figueroa here in Guanzon Mobitek, Calasiao. I would like to introduce to you the one of the newest and top-selling unit, the OPPO Reno 3. Si OPPO Reno 3 natin ay meron tayong 3 types of color nito po. Meron tayong black, blue, at white. Yun po. Yun po, si OPPO Reno 3 meron po siyang 8GB of RAM, 128GB of ROM, and meron po siyang 4 cameras. So dito po sa ating camera, may 13 megapixel tayo for telephoto lens, 48 megapixel for main camera, 8 megapixel for wide angle, and 2 megapixel for mono lens. Ang battery capacity ni Reno 3 ay nasa 4025 mAh at VOOC 3.0 flash charge at naka Dolby Atmos na po siya. By the way guys, naka-multi-brand din po tayo sa Mobitek Calasiao. Available din sa atin ang units ni Samsung, Realme, Vivo, Huawei, iPhone at syempre ang OPPO. Tayo mga ka-shoppers dito sa Mobitek Calasiao. Antayin ko po kayo. Salamat po.